Paniningil sa konsumo sa tubig at kuryente, sinuspinde ng ilang kumpanya ngayong Abril. Sundan sa ulat ni Kim Bandarlipe. Pansamantalang sinuspinde ng ilang kumpanya ang paniningil ng konsumo ng kuryente at tubig bunsod ng umiiral na enhanced community quarantine. Isa na rito ang Senpelco na hindi nakapag-deliver ng statement of accounts ngayong Abril. Nilinaw ng kumpanya na mayroon pa ring babayaran ngunit average lamang ito ng 3 buwang konsumo. Yung consumption nila ng December, January at February, yun yung average, isasum up yung tatlo, then i-divide by 3. Kung ano yung lalabas, yun yung ibibil sa kanila for the month of March. Mababa ang demand sa kuryente ngayong buwan matapos magsara ang ilang malalaking establishmento dahil sa COVID-19. Para sa mga negosyante na napilitang magsara ngayong buwan, hindi umano applicable sa kanila ang 3-month average reading. Actual reading pa rin ang gagawin sa kanila ng Senpelco. Bilang isang consumer ng kuryente, positive objecta niya move the aray energy companies dahil dahil sa lockdown ay niya po at mag-instead kaabukanda they are using so much of their electricity. Sa inilabas naman na advisory ng Kalasyaw Water Company, base sa average ng nakalipas na 3 buwang konsumo ang babayaran. Maaari na rin umanong mag-inquire tungkol sa April billing. Sa Baguio City naman, nagpatupad ng 30-day extension sa bayarin ng Baguio Water District bilang konsiderasyon sa umiiral na enhanced community quarantine. Maaaring bayaran ng bill hanggang April 30. Kim Bandarlipe, Balitang Amyanan.